Itik-dak. Walaan mo lang. Sira. Sira yan. Hindi mo iikos. Dog. Rabbit. Ibon. Ibon na yan. Ano ibon? Ikos. Kabayo. Pating. Hayop, tagaduk-duk na si Abong niya. Ano yan? Pagong. Turtle. Hindi mo iidol na lang. Duk-duk. Wala yung nadok-dok sa iya. Dapat may magduk-duk. Cat. Kako tama, magaling naman wala, magaling. Ano yung mga pakong cat? Leon yan. Ay, Atak. Hindi pag mali, yung nasa likod, idudok-dok mo siya. Kung mali niya. Arog yan. ayaw sa pagdukod. Duhay lang. Ay, daaro mo nang magkakamali ka. Sige, game. Pila na. Kabahan damay. Ay, ito kinakabahan. Yan lang kakabakot. Ay, ito muna. Yung kadami-dami ng marayo. Ka na. Kapi manini, kakala pa siya yung Cool slag basig na pa yun. Ang taon, ninervous pa yung saro. Na. Ay siya wala ma-expose sa mukha mo. Babaero ka man. Kabayo. second sa labas yung Ayan ka ba? Putang ina. Itik-dak. Ano yan? Alam lang, ayan na. Oh, ayan na, ayan na. Walaan mo lang. Sira. Sira yan. Hindi mo iikos. Si Pablo na ka mo. Oh, ayan, ano yan? Nagaw Pablo. Paano pa Pablo? Apa nga ba? Dog. Rabbit. Kuya nga. Oh, ayan na. Oh, ikaw na. Ibon. Ibon na yan. Ano ibon? Ikos. Kabayo. Ayos na mo. Pating. Hanggat pa yung nakakatawa. Wala, wala. Hindi man ni Rambo eh. Oh, ano yan? Gansa. Hindi yan Manok. gansa. Ido. Ido. Ano yan? Hayop, tagaduk-duk na si Abong niya. Ano yan? Pagong. Turtle. Hindi mo iidol na lang. Duk-duk. Madaya ba yung nadok-dok sa iya? Dapat may magduk-duk. Cat. Kako tama, magaling naman wala, magaling. Ay, yung mga pakong cat. Leon yan. Ay, dako lang mo. Maganda bridge to any boy. Rooster pa na. Tuma. O, ano yan? Airplane. Ito dyan para ano dyan. Dok-dok ka na lang. Ido. Hindi ka man yung kuya. Ay, panghali magkailan. Aso. Baba ka na mukha. Pakita ka na ba sa camera? Bakit naman po? Shark. May yung nakakabula. Hayop na yan. Ay, kangaroo. Sana. Tangin na, baka daga ka.
Layon. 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 Madaya pag ano, dapat talaga arena. Penguin. Penguin yan, oh. Demonyo panda. Sa bagay, nagkakulay nga naman. Itim sa kabuti, panda. Penguin, penguin. Penguin yan, penguin. Kung ba hindi, penguin. Nagpalit. Ay, Penguin. Kaya, tapos na, wait lang. Wait lang. Garo ka panda. Nag-rate kuya, basta mo kasi naglaway yung bibig mo. Facebook. Oh, tama. Oh, next. Ang masanay sa ganyan. Arang penguin. Ha? May brief ka yan. May brief ka. Wala na. Calvin Klein. Calvin Klein. Camera. Mali na. Basta 10 Instagram. seconds. Oh, tawa. Pag natalo ko sa hindi ko alam yan eh. Adidas. Tama. Next. You. Anong yun? YouTube. Dukot mo na yan. Magkakalo yun ha. Segundo lang yan. Tapos na. Ano, kanit pa nga nang hulaan eh. Hulaan niyo muna. Tuk-tuk mo sa yan. Unilab. I love you. Hindi mali. Unilever. Yan. Ayop Unilever. Alam mo, di ba hulaan? Oh, next. Ay, madali man. Gmail. Ay, hindi. Oh, ay, nakadinokdok. Bakit? Tama ba ka? Google. Google. Ay, Google yan. Nestle. Nestle. Dapat tayo hanggat di nahula. Tama ako, Nestle. Ano yan? Pringles. Tama. Ayun na, dukdok na. Sinarap. Wala. Ano yan? Amazon. Wala. Oh, ano yan? Ano yan? Mio. Yan. Mia! May Snapchat. Tama. Snapchat. Ano daw? Snapchat. Oh, yan. TikTok. Nakasarong man. YouTube. Oh, mauran. Kaya hindi ko ano yan. Ginara. Monster. Tama. Shell. Oh, tama. Mauran. Ayan. Opera. Hindi. Ano bang penyo? Dark. Dark. Ano yan? Dark. Ano bang penyo? Grocery store yan. Oh, ito na. Tapos na. Hindi na daw. Cherry. Ano yan? Grocery store yan sa ibang bansa. Ito ba saba naman? Search mo na. Ano, kasikat yan? Sikat niyan? Oo. Gas na siya. Sige, sabihin ko na pagkatapos niya. Pakyaw. Wala na. Target. Ano? Target. Dapat Louis Vuitton. Tagalog pala. Oh, ano kay LV? Ata. Donut. Ano? Donald. Ganda nga ni donut pa. Starbucks. Tama. Apple. iPad. Apple iPad. Wala, tuktok na. iPhone. Ay, oo nga pala. Like. Pepsi. Tama. Oh, wala na. Tapos na. Wala na, tapos na. Ayos na.